ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang ibang hinangad ang isang magulang kung hindi ang kabutihan para sa kanyang anak. At palagi niyang inuuna ang kapakanan nito kesa sa kanyang sarili. Ikaw kabarangay, ano ang gagawin mo kapag nalaman mong niloloko lang pala ng taong mahal niya ang pinakamamahal at pinakaiingatan mong anak? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang LC. 47 years old, may nag-iisang anak at retired teacher mula sa isang public school. Masasabi ko na ang buhay may asawa at pagiging isang ina ang pinakamasayang bahagi ng buhay ko noon. Mabuting lalaki kasi ang ibinigay ng Diyos bilang kabiyak ng buhay ko na si Ed. Nakilala ko siya noon dahil sa isang kaibigan nang pumunta ako sa bahay nila para makifiesta. Kaagad na gumawa siya ng paraan para makipagkilala sa akin. At aaminin ko na kaagad din akong na-attract sa kanya noon. Inakala ko pa noon na yun ang huling beses na magkikita at magkakausap kami. Pero hindi ko inaasahan na gagawa siyang muli ng paraan para magkalapit kaming dalawa. Pinuntahan niya ako sa school kung saan ako nagtatrabaho. May dala siyang prutas at bulaklak na para sa akin. Nang sumunod na araw, sa bahay naman siya dumalaw na may dala ring pagkain. Hanggang sa nanligaw na nga siya at hindi siya nabigo na tuluyang makuha ang pag-ibig ko. Nang magpakasal kami at magsama sa isang bahay bilang mag-asawa, doon ko na na-realize na hindi ako nagkamali ng lalaki na piniling mahalin. Dahil wala siyang ibang ginawa kung hindi ang iparamdam sa akin kung gaano ako kaswerte na siya ang napangasawa ko. Naging mapagmahal at responsable siyang asawa sa akin at tatay sa anak namin. Pero ang masayang pagsasama namin ay hindi pala talaga panghabang buhay. 3 taon pa lang ang anak naming si Dennis nang tuluyan akong iwan ni Ed nang namatay siya ng dahil sa cardiac arrest, Papa Dudut. Ay, grabe. Nakakapagod maglaba kapag ganitong oras. Buti na lang hindi pa ganong mataas ang araw sa likod ng bahay. Hindi rin masyadong mainit habang naglalaba ako kanina. Ano kayang pwedeng maluto para sa tanghalian namin ni Dennis? Teka, ano yung naaamoy ko? Oh, Ma, tapos na po kayong maglaba? Oo. Dineretso ko na rin ng sampay para kapag umaraw mamaya matuyo na rin kaagad. Mukhang napagod po kayo. Sandali lang po at pupunasan ko yung pawis sa noo nyo. Eto po, malinis tong tuwalya na hawak ko. Pupunasan ko lang po ang noo nyo. Masyado po yata kayong madaming nilaban. Hindi naman masyadong marami yon kasi nakapaglaban na rin ako nung nakaraang araw lang. Sabi ko naman kasi sa inyo, bumili na tayo ng washing machine para hindi na kayo napapagod sa paglalaba. Washing machine? Sus, makakasira lang ng mga damit natin yun. Pwede naman po na kahit mga pambahay na lang ang i-washing machine nyo. Tapos yung iba, kahit i-handwash nyo na lang kung gusto nyo po. Iha-handwash ko na lang para sigurado ako na malinis ang pagkakalaba ko sa lahat ng mga damit natin. Hindi pa masisira ang mga tela nun, lalo na yung mga pang-alis mo na damit. Akin na nga yung tuwalya at ako na rin magpupunas sa pawis ko. Balikan mo na yung niluluto mo at baka masunog pa yun. Ay, sige po Ma. Papatayin ko na rin yung apoy sa kalan. Kasi luto na rin naman po yung karne ng manok doon. Maupo na rin po kayo kasi nakapaghain na rin po ako ng para sa tanghalian natin. Sige, at medyo gutom na rin ako. Ano palang niluto mo na ulam? Ang paborito nyo pong binakol, Ma. Ay, kaya naman pala amoy pa lang. Mukhang napakasarap na ng niluto mo kasi paborito ko. Sana nga po magustuhan nyo. Alam nyo naman po na hindi talaga ako madalas magluto.
Nagulat nga ako nang may maamoy akong ulam mula sa kusina. Yung pala nagluluto ka na ng pananghalian natin. Nung makita ko kasi po kayong naglalaba kanina, naghanap na po ako ng pwedeng iluto sa ref natin. Sakto naman po ang mga ingredients na nakita ko para sa binakol na manok. Sana talaga pumasa sa inyo ang lasa ng niluto ko na yan. Eto, titikman ko na nang malaman natin kung lasang binakol ba yung niluto mo o baka mamaya lasang afritada o adobong manok pala ito. Ma, wala naman pong sarsayan na kagaya ng sa adobo o apritadang manok. Biro lang naman. Eto, titikman ko na talaga, ha? Masarap tong sinigang na manok mo, ha? Ma, binakol po yan at hindi sinigang. Pero seryoso na anak, masarap tong niluto mong binakol na manok. Talaga po, Ma? Walang halong biro? Walang halong biro. Pwede ka na ngang mag-asawa sa sobrang sarap nitong niluto mo. Asawa agad, Ma? Hindi ba pwedeng girlfriend muna? Bakit, meron na ba? Nako, mukhang meron na nga. Kung meron man, ipapakilala ko po kaagad sa inyo. Saka, wag po kayong mag-alala. Hindi ko naman po pinapabayaan ang pag-aaral ko. Alam ko naman yon. Napakatalino mo kaya. Siyempre, kanino pa ba naman ako magmamana kung hindi sa paboritong mama ko? Para namang may iba ka pang mama, ha. Kumain na nga tayo habang mainit pa tong masarap na binakol na niluto mo. Papa Dudut, simple lang naman ang naging buhay ng pamilya namin noong nabubuhay pa ang asawa ko. Sa construction site, nagtatrabaho si Ed bilang foreman at ako naman ay nagpatuloy sa pagtuturo ko sa school. Nang ipinagbuntis ko si Dennis, naging masela ng kalagayan ko. Kaya kinailangan ko nang mag-resign. Gusto ko na rin sanang bumalik sa pagtatrabaho noong nakapanganak ako, pero nakiusap si Ed na mag-focus na lamang daw sana ako sa pag-aalaga ng anak namin. Pinagbigyan ko naman siya kasi nangako siya. Nagagawin niya ang lahat para hindi kami mahirapan sa mga gastusin. Tinupad ni Ed ang pangako niya na yon. Kaya madalas siyang mag-overtime para madagdagan ang kinikita niya sa trabaho. At alam niyo, sa totoo lang, may bahagi ng sarili ko ang hanggang ngayon nagigilty pa rin dahil pakiramdam ko. Masyado kong iniasa lahat ng responsibilidad sa asawa ko. At yun ang naging dahilan para maaga niya kaming iwanan ng anak ko. Pero mula nang mawala siya ay nangako ako na gagawin ko ang lahat para maibigay ang lahat ng pangangailangan ng anak ko. Magpapakananay at tatay ako para sa nag-iisang anak namin ng asawa ko. Sinuklian naman ni Dennis ang lahat ng pagsusumikap ko para maitaguyod ang buhay namin. Naging napakabuti niyang anak sa akin. Nag-aral siya ng mabuti hanggang college hanggang sa napapansin ko noon na napapadalas na medyo ginagabi ng uwi ang anak ko, Papa Dudut. Mukhang hindi pa nakakauwi si Dennis dito sa bahay, ah. Mabuksan na nga ang ilaw dito sa sala at nang makaupo muna ako sa sofa. Ay, nakakapagod yung mga klase ko kanina. Ang hirap talaga kapag may bumibisita sa amin ng mga head teacher mula sa ibang school. Napakaraming dapat asikasuhin. Ma, nakauwi na po pala kayo. Kakadating ko lang dito sa bahay, nagpapahinga lang ako ng konti tapos mag-aasikaso na ako ng pagkain para sa hapunan natin. Nagugutom ka na ba? Hindi pa naman po. Uupo na lang din po muna ako dito sa sofa. Gusto mo bang buksan natin ang TV? Hindi na po, kasi wala naman po akong inaabangan na palabas sa TV ng ganitong oras. Sige, pero bakit parang napapadalas yata na ginagabi ka ng uwi ngayon? May inaasikaso lang po ako. Tungkol ba yan sa introduction ng research paper ninyo? Hindi po, Ma. Baka napapadalas na masyadong pagsama mo sa gimikan ng mga kaibigan mo, ha? At napapabayaan mo ng pag-aaral mo. Wala namang problema sa akin kung kanino ka pa bumarkada, basta hindi makakaapekto sa pag-aaral mo. Hindi po ako gumigimik.
Kasi wala rin naman po akong hilig sa paglalakwatsa o pagtambay sa kung saan saan. Saka, konti lang din naman po ang kaibigan ko sa school. Ayoko rin ang nakikipag-usap sa kung sino-sinong estudyante na walang kinalaman sa subject ko. Mabuti naman. Pero bakit nga napapadalas na ginagabi ka ng uwi dito sa bahay? Ang totoo po, naghahanap po kasi ako ng trabaho. Trabaho? Para saan? Para sa OJT mo na ba yan sa susunod na taon? Hindi ba masyado pang maaga para asikasuhin mo ang OJT mo? Hindi po para sa OJT yung trabaho na hinahanap ko. Para saan nga? Nakukulangan ka na ba sa allowance na binibigay ko sa'yo? May gusto ka bang bilhin kaya nagdesisyon ka maghanap ng trabaho? Tumaas na bang tuition fee mo at hindi ka nang nagsasabi sa akin? Ma, hindi po sa ganun. Hindi naman po kulang yung ibinibigay nyo na allowance sa akin. Madalas nga po na sobra pa. Wala rin po akong gustong bilhin na kahit na ano. At hindi rin po nagtaas ang tuition fee namin. Ang totoo, naghahanap po ako ng trabaho kasi plano ko na pong huminto sa pag-aaral ko. Ano? Anong sabi mo, Dennis? Nagbibiro ka lang, di ba? Pinaprank mo lang ako kaya sinasabi mo yan ngayon. Hindi po ako nagbibiro. At mas lalong hindi ko po kayo pinaprank. Seryoso po ako sa sinabi ko na hihinto na ako sa pag-aaral. Pero bakit nga? Anong pumasok sa isip mo basta ka nalang gumawa ng ganyang klaseng desisyon? Ma, sana po maintindihan niyo ang desisyon ko na to kasi sa totoo lang, hindi rin po ito madali para sa akin. Mas lalong hindi madali para sa akin yung sinasabi mo. At hindi kita maiintindihan hanggat hindi mo pinapaliwanag na maayos kung bakit gusto mong huminto sa pag-aaral. Sorry po, Ma. Kailangan ko lang po talagang gawin to kasi buntis po yung girlfriend ko. May girlfriend ka? Opo. At magkakaanak na po kami kaya kailangan ko po siyang panagutan. Ito po ang dahilan kung bakit nagdesisyon ako na hindi na mag-e-enroll sa susunod na semester. Magtatrabaho na lang po ako para sa magiging anak namin. Papa Dudut, masasabi ko na maswerte ako sa dalawang lalaki na ibinigay sa akin ng Diyos. Responsable at mabait na asawa si Ed. Pati na rin sa malambing at matalino kong anak na si Dennis. Akala ko talaga noong mawala si Ed ay hindi ko nakakayanin na magpatuloy pa sa buhay. Mula kasi nang maging mag-asawa kami, lahat ng bagay sa buhay ko ay nakaplano ng kasama si Ed. At paano ko pa susundin ang mga plano na yon kung hindi ko na makakasama ang asawa ko? Iniisip ko na lamang na kailangan ko pa ring magpakatatag para sa anak ko. Dahil ako na lang ang pwedeng asahan ni Dennis, Papa Dudut. Mabuti na lamang at lumaki talagang mabait, malambing, masunurin at matalinong bata ang anak ko. Hindi niya ako binibigyan ng sakit ng ulo at bonus na lang talagang mahusay siya sa mga klase niya. Masasabi ko rin na marami siyang namana sa tatay niya. Kasama na doon ang hilig na bumuo ng mga malalaking pangarap para sa hinaharap. Pareho din sila ni Ed na pangarap na mabigyan ako ng malaki at maayos na bahay. Ang sabi ko naman, masaya na ako sa simpleng buhay na meron ako basta kasama ang anak ko. Ang hindi ko inaasahan noon, yung malaking pagbabago na mangyayari dahil sa pagpasok ng bagong tao sa buhay namin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa totoo lang, gusto kong magalit nang sabihin sa akin ni Dennis na nakabuntis siya ng babaeng hindi ko pa nakikilala. Hindi ako nagagalit kasi masisira o magbabago lahat ng mga plano at pangarap ni Dennis para sa akin. Yung inis at sama ng loob na nararamdaman ko ay para sa anak ko. Kasi bukod sa mga pangarap niya para sa akin ay meron din siyang sariling pangarap na alam kong magugulo ng dahil sa mga nangyari. Ang kinakasama pa ng loob ko noon ay yung desisyon niya na huminto sa pag-aaral. 1.5 taon na lang kasi at makakagraduate na dapat siya sa college.
Kaya lang ay hindi ko na siya napilit pa na ituloy ang pag-aaral niya. Kahit sinabi ko na handa akong tulungan siya sa lahat ng gastusin sa college at sa magiging anak niya. Ayaw niya raw kasi na ipasa sa akin ang responsibilidad dahil sa pagkakamaling nagawa niya. Sinabi ko naman sa kanya na hindi isang pagkakamali ang makabuntis ng babae. Sadyang naging mapusok lamang sila at hindi nakalimutan na maging responsable sa mga desisyon na ginagawa nila noon, Papa Dudut. Malapit na tayo sa bahay namin, Kyla. Medyo malayong lakaran pala to, no? Oo, kasi bihira ang dumaraan na tricycle dito sa street namin. Napansin ko rin na parang konti ang mga tindahan dito sa inyo. Medyo nga. Pero wag kang mag-alala kasi may sari-sari store na katabi mismo ng bahay namin. Ayun, sakto. Alam mo naman na mahilig akong bumili ng mga kutkuti na pagkain. Mas okay talaga na may malapit na tindahan sa atin. Pero sa totoo lang, kinakabahan na ako. Kasi baka hindi ako magustuhan ng mama mo. Sobrang bait ng mama ko. Kaya sigurado ako na magugustuhan ka niya at magkakasundo kayong dalawa. Nandito na tayo sa bahay namin. Pagpasensya mo na lang kasi simple lang tong bahay namin. Uy, ang ganda kaya ng bahay niyo, Dennis. May gate pa bago yung mismong pinto ng bahay. Ang ganda pa ng mga halaman dito sa garden niyo. Naku, alagang-alaga ni mama yung mga halaman na yan. Pasok na tayo sa loob. Kasi sigurado akong excited na rin si mama na makilala ka. Ma! Nandito na po kami ni Kyla! Mabuti naman at dumating na kayo. Sakto kasi kalalabas ko lang ng juice at turon dito sa sala para sa merienda natin. Tamang-tama po pala talaga ang dating namin. Oo, mainit-init pa nga yung turon na niluto ko. Ay, ma! Si Kyla nga po pala. Girlfriend ko. Kyla, si mama. Magandang hapon po, ma'am. Anong ma'am? Mama ako ni Dennis at hindi ako teacher sa bahay na ito. Mama na lang din ang itawag mo sa akin kasi hindi magtatagal. Magiging manugang na rin naman kita. Sige po, ma. Sabi sa'yo mabait si mama. At maganda pa, parang ikaw. Oo nga. Maganda talaga ang mama mo, lalo na sa personal. Magaling ka talaga pumili ng girlfriend na ipapakilala sa akin, Dennis. Maupo na muna kayo sa sofa nang makapagmerienda na tayo. Alam nyo ma, kanina pa kinakabahan tong si Kyla. Kasi ang sabi niya, baka taray-tarayin nyo raw siya. Uy, wala akong sinabing baka tarayan ako ng mama mo, Dennis. Pero totoo namang kinakabahan ka kanina, di ba? Kahit naman hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako. Ito kasi yung unang pagkakataon na makikilala ko ang mama mo. Huwag kang mag-alala, Kyla. Basta mahal ng anak ko, mahal ko na rin. Pero matanong ko lang, saan ba kayo nagkakilala ni Dennis? Wala pa kasi siyang masyadong nakukwento sa akin tungkol sa'yo. Sa school din po kung saan nag-aaral si Dennis. Magkaklase kayo ng anak ko? Hindi ko po siya kaklase at matagal na rin po akong huminto sa pag-aaral. Hindi ka na pala nag-aaral. Opo ma, nakatungtong naman po ng first year college si Kyla noon. Pero nang mamatay ang mga magulang niya 3 years ago, tita na lang niya ang kasama niya. Doon po siya nagdesisyon na magtrabaho na lang. Ganun ba? Paano kayong nagkakilala sa school kung hindi naman pala siya estudyante doon? Nagtatrabaho po ako sa kantin sa loob ng university kung saan madalas na kumakain si Dennis. Doon po kami nagkakilala. Masipag pong magtrabaho si Kyla at yun talaga ang pinaka nagustuhan ko sa kanya. Alam ko po na hindi ko talaga siya naikwento sa inyo noon. Pero mabuting tao po si Kyla at mahal na mahal ko po siya. Kaya sana po okay lang sa inyo na dito muna kami tumira habang hindi pa siya nakakapanganak. Siyempre naman kasi bahay mo na rin to, anak. Huwag kang mag-alala kasi maaasahan mong suporta ko sa lahat ng desisyon na gagawin mo. Lalo na kung para sa relasyon at magiging anak ninyo ni Kyla. Papa Dudut, wala talaga akong alam na kahit na ano tungkol kay Kyla. Ni hindi ko alam na may girlfriend na pala ang anak ko.
Ang akala ko noon ay nakafocus siya sa pag-aaral niya, yun pala ay may ibang tao na siyang binibigyan ng atensyon, Papa Dudut. Pero noong araw na nakilala ko naman si Kyla, ang naisip ko kaagad ay makakasundo ko siya dahil mukha siyang mabait na babae. Nalaman ko rin noon na halos 3 taon na pala ang tanda niya kay Dennis. Medyo halata nga yun nang unang beses ko siyang makita sa personal. Naisip ko pa nga na baka may ibang anak na siya dahil medyo malaki rin talaga ang katawan niya. Kahit 2 buwan pa lamang siyang buntis. Pasimple ko yon at tinanong kay Dennis sa paraan na hindi ko siya ma-offend. At sinabi naman niya na wala pang ibang anak si Kyla at sadyang may kalakihan lang din ang katawan nito, Papa Dudut. Ma, gagabihin po pala ako ng uwi mamaya. Huwag niyo na po akong hintayin ni Kyla na magapunan. Ipagtatabi na lang kita ng ulam para mabilis kong mainit pag uwi mo dito sa bahay. Bakit pala gagabihin ka ng uwi? Kulang po kasi kami ng waiter sa restaurant kaya kailangan namin magdagdag ng oras sa duty namin. Naku, sayang naman kasi bala ko pa namang magluto ng paborito mong igado na ulam para sa hapunan. Talaga? Ipagluluto mo ako ng paborito ko? Oo, kaya nga plano kong sumama mamalengke mamaya kay mama eh. Pwede mo pa rin namang iluto yung paborito ko, Kyla. Hindi na nga lang tayo sabay na makakapaghapunan kasi ayoko mapuyat ka sa paghihintay sa akin. O sige, pero siguraduhin mo na kakainin mo yung iluluto kong ulam ha? Kahit sunog pa yung luto mo, kakainin at uubusin ko lahat yan. Grabe ka naman! Hindi pa naman ako nakapagluto ng sunog na ulam nung nagtatrabaho pa ako sa kantin. Joke lang naman yun. Ikaw naman akala ko naman nakatikim ka na ng sunog na luto ng girlfriend mo. Naku ma, masarap po magluto si Kyla. Ay talaga? Opo, kasi minsan binibigyan niya pa ako ng pagkain na niluto niya sa bahay nila kapag wala siyang pasok sa kantin. Malapit lang din po kasi yung bahay ng tita ko sa university kung saan nag-aaral dati si Dennis. Kapag wala po akong trabaho, dumadaan po siya doon para saglit na dalawin ako o makipagkwentuhan sa akin. At kapag aalis na po ako, palagi na po siyang may pabaon na pagkain sa akin. Kaya pala may mga oras noon na maaga kang umaalis ng bahay natin. Akala ko may inaasikaso ka lang na para sa mga klase mo eh. Opo ma, pero never ko naman pong pinabayaan ang pag-aaral ko kahit nanliligaw pa lang ako nun kay Kyla. At kahit po boyfriend ko na si Dennis, palagi ko rin pong pinapaalala sa kanya na mag-focus sa pag-aaral niya. May isang beses lang po talaga na naging mapusok kami. Sorry po ma. Nako, huwag nyo nang isipin yon kasi hindi na natin mababago yung mga nagawa nyo noon at yung mga nangyari noon. Mas mahalaga ngayon na mag-focus tayo sa present, lalo na sa future na para sa baby ninyo. Tama po kayo. Kaya magsisipag talaga ako sa trabaho para sa pamilya na to. Teka, kailangan ko na nga rin po palang umalis kasi baka malate pa ako. O sige, mag-iingat ka anak. Opo ma, lalabas na rin po ako ng bahay. Bye po. Bye Kyla. Bye, mag-iingat ka. Ang dami ko po palang nakain na pandesal at pansit. Napansin ko nga rin yan. Mabuti naman at nagustuhan mong binili kong pansit dyan sa malapit na tindahan para sa almusal natin. Masarap din po kasi talaga yung pansit kahit wala masyadong gulay. Ayos din po yun dahil hindi rin ako mahilig sa gulay. Pareho pala kayo ni Dennis na hindi mahilig kumain ng gulay. Pero ngayon po, pinipilit ko naman na kumain ng gulay para sa pinagbubuntis ko. Inaantok na tuloy ulit ako. Oh, saan ka pupunta? Papasok po muna ako sa kwarto namin ni Dennis. Akala ko sasamahan mo kung mamalengke. Naku ma, tinatamad na po ako lumabas ng bahay. Ah, ganun ba? Sige, ako na lang ang bibili ng mga sahog na gagamitin mo sa lulutuin mo mamaya. Kayo na lang din po siguro magluto mamaya. Hindi rin naman makakauwi ng maaga si Dennis. Sa ibang araw na lang po ako magluluto para sa kanya. Sige po, pasok po muna ako sa kwarto at nakakaramdam talaga ako ng antok. Kung maglalaba po pala kayo, pakisama na lang din po sana yung mga damit namin para hindi nakatambak sa kwarto. Magpapahinga po muna ako.
Papa Dudut, nagkamali pala ako sa naging first impression ko kay Kyla. Nung unang mga araw kasi niya sa bahay, naging maayos talaga ang pakikitungo niya sa akin. Pati na ang pag-asikaso niya sa mga gawaing bahay. Maaga siyang gumigising at pagkatapos mag-almusal ay dediretso sa sala para magwalis-walis ng sahig. Kasunod ang pagpupuna sa mga bintana, nagluluto rin siya ng para sa hapunan namin at siya ang nag-aasikaso ng pinagkainan namin sa almusal. Pero pagkalipas ng ilang linggo ay nagbago ang lahat, lalo na nang kinailangan kong mag-resign sa trabaho. Napaaga noon ang retirement ko dahil lumala ang katarata sa kanang mata ko. Nadaan pa naman sa oral medication pero hindi na ako bumalik pa sa pagtuturo. Mula noon, si Dennis na ang nagtatrabaho para sa mga pangangailangan at gastusin sa bahay. Doon din nagbago ang ugali ni Kyla na halos inaasa na niya sa akin lahat ng gawain sa bahay. Pero naisip ko na baka hindi nagbago ang ugali niya. Baka sadyang yun talaga ang ugali niya. Nagpapanggap at nagpapakitang tao lamang siya sa umpisa. Pilit ko na lamang siyang pinakisamahan noon dahil ayoko nang bigyan pa ng problema ang anak ko na alam kong palaging pagod galing sa trabaho niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa isang restaurant nagtatrabaho noon si Dennis. Dahil sa mga gamot na kailangan ko, mga vitamins ni Kyla at iba pang gastusin sa bahay, madalas na nag-o-overtime sa trabaho ang anak ko. Ayaw niya kasi nang nagigipit kami sa pera o panggastos sa bahay. Pinag-iipunan niya rin ang para sa panganganak ni Kyla at nabanggit niya rin na plano na niya itong pakasalan sa susunod na taon. Kaya pilit niyang ginagawa ang lahat para maibigay ang pangangailangan namin. Halos mahigit 10 oras siyang nagtatrabaho sa araw-araw. Naiinis pa ako kasi aalis si Dennis nang tulog pa si Kyla. Babangon lamang ito kapag kakain na. Magbabanyo o manonood ng TV tapos kapag uuwi na si Dennis, madalas natulog na ulit ito. Mabuti sana talaga kung may iba itong ginawa na medyo nakakapagod sa buong maghapon. Oo, buntis siya pero hindi ibig sabihin noon na hindi na siya pwedeng tumulong sa mga gawaing bahay. Hindi rin naman masela ng kalagayan niya kaya walang dahilan para maghapon lang siya na nakahiga sa kama o manood ng TV. Pero hinayaan ko lamang siya at walang kahit na anong narinig mula sa akin. Ang sabi ko baka kapag nanganak na si Kyla ay mas magiging maayos ang ugali niya. Pero naging malala ang lahat lalo na nang makunan si Kyla. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, naging maayos na ang kalagayan nito pero mas naging tamad sa mga gawaing bahay, Papa Dudut. Ng ulan sa labas ng bintana kung kailan naman patapos na ako dito sa niluluto ko. Mababasa pa yung mga nilaban ko kahapon. Mapakuha ko na nga lang muna yun kay Kyla. Kyla! Kyla! Pakisilong muna nga muna yung sinampay sa labas bago pa tuluyang mabasa ng ulan. Kyla! Naririnig mo ba ako? Ang sabi ko pakisilong muna yung mga sampay natin. Hindi ko na maiwan tong niluluto ko rito, Kyla. Sige po, Ma. Isisilong ko na po. Mabuti naman at lumabas na rin siya ng kwarto. Buong araw na lang siyang nakakulong doon at hindi man lang magwalis sa sala. Lahat na lang ng kailangang asikasuhin dito sa bahay, ako nang gumagawa. Haluin ko na nga munang mabuti itong mga gulay. Ayan, mukhang ayos na itong niluluto ko rito. Mapatayin ang apoy sa kalan at silipin ko muna si Kyla kung nagtitiklop na ba siya ng mga sinilong na damit. Kyla! Tinitiklop mo na ba yung mga sinilong mo mula sa labas? Ay teka, nasaan ang babaeng yun? At talagang iniwanan lang dito sa sofa yung mga damit na kinuha niya mula sa sampayan? Ay, mga basa pa yung iba sa mga ito.
Tapos sinama na niya sa mga tuyong damit. Talaga namang magsisilong na lang ng mga damit, hindi pa inayos. Kailan mo ba aayusin ang mga Ma? kilos mo dito sa bahay na ito, Kyla? Bakit naman po hindi kayo kumakatok bago niyo binuksan yung pinto at pumasok dito sa kwarto namin? Bukas tong pinto ng kwarto nyo, kaya hindi na ako kumatok. Eh bakit po kayo nandito? Mamaya pa naman po ako kakain ng tanghalian pagdating ni Dennis. Hindi kita pinuntahan dito para sabihing nakahain ng tanghalian mo sa lamesa. Hindi ba ang sabi ko sa'yo? Isilong mo yung mga sinampay sa labas dahil umuulan ha? Opo, at sinunod ko po ang utos nyo na isilong ang mga sinampay. Nilagay ko na nga po lahat sa ibabaw ng sofa. Kaya ano pa po bang kinakainis nyo dyan? Ginawa ko naman po yung inuutos nyo sa akin. Ayun na nga eh! Ginawa mo ngang inuutos ko pero hindi mo naman inayos. Ni hindi mo malang inihiwala yung mga tuyong damit doon sa iba, doon sa mga nabasa na sa ulan. At sana, tiniklop mo na rin yung ibang tuyo doon nang hindi nakakalat sa may sofa. Ma, ang sabi nyo kanina, isilong ko lang ang mga yon. Wala naman po kayong sinabi na pati pala pagtitiklop, kailangan ko pang gawin. Kailangan ko pa ba talagang sabihin yun? Syempre naman po. Hindi ba pwedeng magkusa ka na lang kasi alam mo naman kung anong dapat na gawin pagkatapos isilong ang mga damit? Hindi ko naman po damit ang lahat ng yon. Yung iba po doon, damit nyo at damit ni Dennis. Kaya bakit ako pa ang magtitiklop ng mga yon? Ako na nga ang naglaba? Ako pang pagtitiklopin mo ng lahat ang ng ulan yun? sa labas. Oh, ma, ano pong ginagawa niyo dito sa kwarto namin ni Kyla? Kinakausap ko lang itong girlfriend mo. Bakit po? Ay nako Dennis, di ba kanina ko pa sinabi sa'yo na masakit ang ulo ko? Oo, nabanggit mo nga bago ako umalis kanina para kumuha ng updated police clearance ko. Ayan kasi si Mama. Inutusan pa ako na lumabas para isilong ang mga damit kanina. Naulanan ako kaya lalong sumakit ang ulo ko. Tapos ngayon, inuutusan pa ako na tiklopin ang lahat ng mga damit na sinilong ko kanina. Ma, bakit naman po kay Kyla niyo pa pinapagawa yun? Pwede naman pong ako na lang ang magtupi ng mga damit mamaya. Hindi naman kasi talaga masakit ang ulo ng girlfriend mo. Ayaw niya lang talagang kumikilos dito sa loob ng bahay natin. Ma, kanina pa po sinabi sa akin ni Kyla na hindi talaga okay ang pakiramdam niya. Basta, ako na po ang magtutupi ng mga damit mamaya. Huwag niyo na pong ipagawa yun kay Kyla para makapagpahinga na lang din po siya. Nakapagluto na po ba kayo ng para sa tanghalian natin? Oo, maghahain na ako para sabay-sabay na tayo makakain ng tanghalian. Papadudot, 7 buwan na ang ipinagbubuntis ni Kyla nang makunan siya dahil naging mahina ang puso ng baby niya. Grabe ang pagdadalamhati ng anak ko noon at halos 1 linggo ko siyang hindi makausap ng maayos. Mabuti na lang at pagkalipas ng 2 linggo mula nang mailibing ang anak ni Kyla, nakita ko na muling nagkaroon ng direksyon ng buhay niya. Nang mga panahon na yon ay madalas ko siyang nakakausap tungkol sa mga naging pagsisisi niya sa nangyari sa buhay niya. Sinabi ko na may malaking dahilan kung bakit nawala ng maaga ang anak niya. Parang yun nangyari sa akin noong maaga rin akong nabiyuda. Isa sa mga dahilan yon para mas lalo kaming maging matatag at sinabi ni Dennis na magfo-focus na lamang daw siya sa amin ni Kyla. At sa plano niya na pakasalan nito sa susunod na taon, kung ano ang pagsusumikap na ginagawa ni Dennis sa buhay ay kabaliktaran naman ang ginagawa ni Kyla sa bahay namin. Lumala ang pagiging tamad niya sa bahay at may mga oras na kapag nakikisuyo ako na tulungan niya ako sa ibang gawain, kagaya ng pagwawalis sa sala o pagluluto, palagi niya akong sinisigawan at sinasabi niya na abala ako sa pagsa-cellphone niya. At nang minsang magkasagutan pa kami ni Dennis, nang dahil sa kanya ay gusto ko talagang magalit sa anak ko dahil mas kinampihan pa nito ang babae na yon kesa sa akin ang nanay niya. Pero pilit ko na lamang na pinalampas ang lahat noon at patuloy na tiniis ang ugali ni Kyla. Pero ang isang bagay na hindi ko talaga natansya noon ay nang makita ko si Kyla na nakikipagharutan sa isang lalaki sa may mismong harapan ng gate ng bahay namin. Tinawag ko siya noon pero hindi niya ako pinansin tapos ay tinarayan pa.
Hindi ako nakatiis pa kaya naman nilapitan ko sila, pinalis ko yung lalaki at pilit na pinapasok si Kyla sa loob ng bahay, Papa Dudut. Bakit niyo naman po binastos yung bisita ko, ma? Binastos? At siya pa talaga yung nabastos? Tama ba yung ginawa niyong paghaharutan sa harap mismo ng bahay ko? Ano pong paghaharutan ang sinasabi niyo? Pinsan ko lang po yung kausap ko kanina sa may gate. Pinsan! Ang sabi mo nung nakaraan, delivery rider yon na naghahatid lang ng mga ino-order mo na kung ano-ano sa online. Oo nga po, pinsan ko po yung delivery rider na yon. Ano na naman po ba yung iniisip niyo na hindi maganda tungkol sa akin? Hindi ako mag-iisip ng ganito kung wala akong nakikita na masamang ginagawa mo. At kailan pa po naging masama yung pakikipag-usap sa pinsan ko? Huwag mo ang binibilog ang ulo ko. Hindi lang kayo nag-uusap ng lalaki na yon. Nakita ko na hinahawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka pa niya sa pisngi mo. Ang laswa niyo naman pong mag-isip, ma. Ang hirap po sa inyo. Lahat na lang ng ginagawa ko dito sa bahay na to, mali sa paningin niyo. Eh kailan ka ba gumawa ng tama? Ultimo pag-aasikaso ng mga kailangan gawin dito sa bahay, hindi mo naman ginagawa ng tama. Magpapalaba ka na nga lang ng mga damit mo, hindi mo pa ilagay sa tamang lalagyan. Pati na nga ang mga pinagkainan mo, basta mo na lang iniiwan sa lababo. Kita niyo na? Napakarami niyo naman pong issue sa akin. Kanina, yung pakikipag-usap ko sa labas ng bahay. Ngayon naman, pati ang bawat kilos ko dito sa loob ng bahay niyo, sinisita niyo na. Alam niyo, mabuti pa, magpahinga na lang ako sa kwarto namin ni Dennis. Sumasakit na naman po kasi ang ulo ko dahil sa ingay niyo. Sandali lang, Kyla. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Bitawan niyo nga ang braso ko. Huwag mo kasi akong talikuran dahil nag-uusap pa tayo. Pwede po bang hayaan niyo na lang akong pumasok sa kwarto namin? Tapos ano? Magkukulong ka na naman dyan buong araw? At lalabas ka na lang kapag kakain na? Kung may issue po kayo sa akin, si Dennis na lang po ang kausapin niyo. Papasok na po ako sa kwarto kasi ayoko na po makipagtalo sa inyo. Sabi ng hindi pa Ma, tayo tapos nasasaktan mag-usap. na po ako. Bitiwan niyo nga po yung braso ko. Ano pong nangyayari dito? Nasa pinto pa lang ako. Naririnig ko na po ang mga sigawan nyo. Mabuti naman at umuwi ka na. Si mama kasi, kanina pa ako sinisigawan. Tapos ang higpit pa ng hawak niya sa braso ko. Tingnan mo, oh. Halos magmarka na ang kamay niya sa balat ko. Ma, bakit nyo naman po sinisigawan at sinasaktan si Kyla? Hindi ko siya sinisigawan at mas lalong hindi ko siya sinasaktan. Gusto ko na kasing magpahinga, pero ayaw niya pa akong papasukin sa kwarto natin. Ano ba talagang nangyayari dito? Yang girlfriend mo kasi, nakita kong nakikipagharutan sa ibang lalaki dyan sa labas ng bahay natin. Doon pa talaga sa may gate natin. Kyla, ano tong sinasabi ni Mama? Hindi naman totoo yon. Hindi totoo? Kahit nakita ko na hinawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka niya sa pisngi mo? Pinsan ko nga lang po kasi yon na binibigyan niyo ng mali siya. Kung nabibilog mo ang ulo ng anak ko, huwag mo ko igaya sa kanya. Hindi mo ako maloloko, Kyla. Pwede po bang tigilan niyo na nga po yung kakaisip ng kung ano-ano tungkol sa akin? Alam ko naman kasi talaga na ayaw niyo sa akin kaya gusto niyo akong siraan sa anak niyo. Hindi kita sinisiraan sa kanya. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nagsasabi lang din po ako ng totoo. Sadyang marumi lang po ang isip niyo kaya kung ano-ano na lang yung lumalabas sa bibig niyo. At ako pa talaga ngayon ang madumi mag-isip? Sino pa po ba? Kayo lang naman po yung walang tigil sa pagbabantay sa bawat galaw ko dito sa bahay na to. Teka, wag na nga kayong magsigawan ni Mama, Kyla. Hindi naman kasi ako nag-umpisa nito. Yang mama mo. Palibasa, sampid lang ako dito sa bahay kaya ginaganyan niyo na lang ako. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Gusto ko lang naman talagang magpahinga muna. Pero ayaw niya akong papasukin sa kwarto natin. Palagi niya na lang binabantayan bawat kilos ko dito. Kulang na nga lang, pati paghinga ko dito sa loob ng bahay na to, bantayan niya. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Sige na, pumasok ka na muna sa kwarto natin. Pero Dennis! Ma, mamaya na lang po tayo mag-usap. Gusto ko na lang din po sana munang magpahinga. Papa Dudut, matagal ko nang napapansin ang mga kakaibang kinikilos noon ni Kyla na pinagsasawalang bahala ko lang madalas. Kapag nakalis na si Dennis ng bahay papunta sa trabaho niya, maririnig ko na si Kyla sa loob ng kwarto nila na halos bumubulong na parang may kausap. Minsan nang nasilip ko siya sa loob ng kwarto nila. Nakita ko na may hawak siyang cellphone at nakangiti habang
Parang kinikilig sa kausap niya. Napapadalas din yung lalaki na kausap niya noon na pumunta sa may gate ng bahay namin. Nung unang nakita ko siya na kausap ni Kyla sa may gate ay nag-usisa ako at sinabi niya na nagdi-deliver lamang daw ito ng item na in-order niya online. Hanggang sa halos araw-araw na silang nagkakausap noon. May mga araw din noon na umalis siya sa bahay kapag nasa trabaho na si Dennis. At ang paalam niya ay pupunta siya sa isang kaibigan. Uuwi siya bago makauwi si Dennis sa bahay. Pero minsan papadudot. Naunang umuwi si Dennis sa kanya at nagtaka ang anak ko kung bakit wala si Kyla sa bahay. Hindi raw ito nagpaalam o nag-text sa kanya na aalis ng bahay. Ang sabi lang ni Kyla nang makauwi siya ay may dinalaw lamang itong kamag-anak kaya ginabi ng uwi. Pero iba na ang pakiramdam ko noon dahil nakita ko na noong magkausap sila ni Dennis. Hindi makatingin ng diretso sa kanya si Kyla. Hanggang sa nakita ko ang paghaharutan ni Kyla sa may gate at paghaligpan ng lalaki sa pisngi nito. Hindi ako pwedeng magkamali sa nakita ko at alam ko na hindi yon kamag-anak ni Kyla. Pero alam nyo yung mas masakit. Yung mas kinampihan at pinaniwalaan siya ng anak ko kesa sa akin. Wala akong ibang hinihiling noon kung hindi ang mapabuti ang anak ko at maging masaya siya. Sa kung sino man ang babaeng mapipiling niyang mahalin. Kahit na hindi ko tanggap si Kyla, ay pinilit ko siyang pakisamahan. Pero ako pa ang lalabas na masama sa lahat. Pagkatapos ng pagtatalo namin na yon ay nag-decide si Dennis na umalis na sila ng bahay ni Kyla. Nangupahan sila sa hindi kalayuan mula sa bahay ko. At isang beses sa isang linggo ay dinadalaw na lamang ako ni Dennis sa bahay. Kapag dinadalaw ako ng anak ko ay iniiwasan namin na pag-usapan ang tungkol sa relasyon nila ni Kyla para hindi kami magtalo. Papadudot, ang dahilan talaga ng pagsulat ko ngayon ay para humingi ng payo sa kung ano ang dapat kong gawin. Sigurado kasi ako na niloloko ni Kyla ang anak ko pero ayaw naman akong paniwalaan ni Dennis. At ayoko na rin na mas lalo pang magulo ang relasyon namin ng anak ko. Kaya hindi na ako naglalakas loob na makialam sa relasyon nila. Ano bang dapat kong gawin para mamulat ang anak ko sa katotohanan? Na hindi karapat-dapat si Kyla para sa kanya. Sana'y matulungan ninyo ako sa problema kong ito, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, LC. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang anumang kapintasan ay hindi hadlang para mahanap mo ang taong tunay na nagmamahal sa iyo. Minsan, ito pa ang nagiging tulay para makilala mo kung sino talaga ang tatanggap sa iyo ng buong buo. Ikaw, kabarangay, paano ka tinanggap ng taong minahal mo sa kabila ng mga kapintasan mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa Barangay Love Stories. Isa rin po ako sa mga libo-libo ninyong tagapakinig. Lagi po ako nakasubaybay sa Facebook para makinig ng mga bagong kwento ninyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lyda. 32 years old sa ngayon at ang kwento ko naman ay nagsimula noong sa mas bati pa ako nakatira.
2 taon rin po ang nakakalipas. Papadudot madalas ko pong idaw ng sarili ko lalo na tuwing hindi ko naiiwasang ikumpara ang itsura ko sa iba. May kapayatan po kasi akong babae at hindi na nakikita ang kaliwang mata ko dahil sa glaucoma. Pero pagdating sa height ay papasa ako sa height requirement sa mga beauty pageant. Hanggang 3rd year high school lamang po ang natapos ko dahil maaga akong namulat sa pagtatrabaho. Pa-extra lamang noon sa kung ano-anong trabaho ang tatay ko. Ang nanay ko naman ay sugaron at halos wala na ring pakialam sa aming magkakapatid. Mula nang umalis ako sa bahay ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng 2 ko pang kapatid. Yung huling balita ko ay naghanap na rin sila ng trabaho dahil hindi na sila kayang buhayin ng mga magulang namin. Ipinagkasundo naman ako ng tatay ko sa kumpare nitong itago na lang natin sa pangalang Isidro. Tutol po ako sa pagsasama naming 2 dahil parang tatay ko na rin siya. Pero wala naman akong magawa lalo na't para sa tatay ko ay yun na lamang ang silbi ko. Malaki kasi ang naitulong ni Isidro noong magipit ang pamilya namin. 58 anyos na si Isidro at nagtatrabaho siya bilang Kristo sa sabungan. Pero bukod doon ay nag-aalaga siya at nagkukondisyon ng mga manok na panabong sa kanya ibebenta ng mahal. Maselan po siya pagdating sa mga alaga niyang manok. Kaunting pagkakamali lang ay halos bugbugin na niya ako. Mula din nang magsama kaming 2 ay hindi na niya ako pinayagang mamasukan bilang kasambahay dahil wala raw mag-aasikaso sa kanya, lalong-lalo na sa mga alaga niya. Sa katunayan, papadudot ay impyernong maituturing ang naging buhay ko sa poder ni Isidro. Pero tiniis ko na lamang ang lahat. Iniisip ko kasi na wala rin namang ibang magkakagusto sa kagaya kong hindi na nga kagandahan, ay bulag pa ang kaliwang mata, papadudot. Oh, gising ka na pala. Buti naman at maaga mong pinutol yung pagiging prinsesa mo sa panaginip. Kala ko gigising na naman ako na wala pang pagkain eh. Maaga naman talaga ako nagigising. Nauna ka lang Huwag mo ko simulan. Kaya aga-aga pinapainit mo ulo ko. Kakain ka na ba? Paghahanda na kita ng almusal. Hindi na. Asikasuhin mo na lang yung mga manok doon sa labas. Siguraduhin mo na sakto lang ibibigay mong pagkain. Kung hindi, malilintigan ka sa akin. Linisin mo na mabuti mga kulungan. Masyado ng malaking puhunan ko sa mga yon, kaya hindi pwede magkasakit. Nung nakarang araw parang wala kang buto o maglinis. Ang dami pang naiwang dumi ron. Sige, asikasuhin ko na muna. Teka, yung 3 manok na malapit doon sa puno ng mangga, huwag mong papakainin. O sige, may iutos ka pa ba? Wala na. Tapusin mo na mabilis yung pinapagawa ko sa'yo. Mag-almusal ka kapag ginanahan ka na. Lalabas lang muna ako. Sige na, lumabas ka na. Wawalan pa ako ng gana dyan sa pagmumukha mo. Eto, lalabas na. Makapagsalita para namang napakagwapo niya. Konti na nga lang magiging kamukha na niya yung mga manok niya rito eh. Uy, Laida! Rene, ikaw pala. Napadaan ka. Sus, tinatanong pa ba yan? Inagahan ko nga pagdaan ko rito para umaliwalas naman yung araw mo. Ang aga mo nga eh. Humihilig pa sa higaan yung mga sisingilin mo ah. Baka mamaya masigawan ka pa pag bigla ka na lang nangatok. Sinadya ko talaga to para wala silang taka sa akin. Yung tipong pagmulat pa lang ng mga mata nila, may pogi nang naniningil. Loko ka talaga. Pinatatawa lang kita. Ganda ng sikat ng araw tapos ang dilim-dilim niyang mukha mo. Paano hindi didilim eh puro utos kagad yung mahal na hari? Hindi pa nga ako nakakapag-almusal pero mga manok na kagad niya yung inaatupag ko.
Nako, sundin mo na lang muna kaysa naman masaktan ka pa. Kilala mo naman ugali ni Mang Isidro. Ay teka, may dala pala akong pandesal dito. Kung gusto mo, sa'yo na to. Oh, Ay, hindi na. Hindi naman ako nagugutom. hindi ba talaga o nahihiya ka lang? Akala ko ba maniningil ka? Simulan mo na. Baka mamaya matakasan ka pa nung iba dyan. Sige na nga. O siya, alis muna ako. Bubulabugin ko muna yung mga may utang sa akin. Ingat ka. Sige. Ay, buti pa si Rene. Malaya niyang nagagawa yung gusto niya. Sana ako rin. Hoy, Laida! Ano pa tinutunga-tunga mo dyan? Yung mga manok hindi pa kumakain. Pakakainin ko na. May kinuha lang ako. May kinuha? O nakikipaglandian ka na naman doon kay Rene? Gagawin mo ba akong bingi? Kanina ko pa naririnig yung mga boses nyo. Ano ka ba naman, Isidro? Napadaan lang yung tao, tsaka kukunin ko lang naman yung walis. Hoy, nasan yung walis? Nabulag na rin ba pati yung kabilang mata mo kaya di mo makita? Saka anin mo yun hindi ko naman sinabing mag-walis ka. Ang sabi ko kanina, pakainin mo yung mga manok. Boba ka talaga. Eto na nga oh, pakakainin ko na nga. Ayusin mo yung pagsagot mo. Baka gusto mong biglang makakita yung kaliwang mata mo pag inumpog kita. Pasensya na. Yan! Ganyan dapat. O yung bilin ko. Huwag na huwag ka magwawalis. Magsasabong ako ngayon. Sa mukha mo pa nga lang, minalas na ako eh. Baka pati mga manok ko madamay pa. Papadudot, ganon ang madalas na nangyayari sa bahay tuwing umaga. Minsan kasi inaabot na ng umaga si Isidro sa bahay ng babae niya. Pero kahit puyat ay maaga pa rin siyang nagigising at lagi ring mainit ang ulo pagdating sa akin. Kahit siya ang may mali sa aming dalawa ay hindi na lamang ako noon lumalaban pa. Dinadaan ko na lamang sa paghingi ng pasensya para hindi ako masaktan. Mula kasi na magsama kami parang hindi buo ang araw niya kapag hindi niya ako napagbubuntungan ng init ng ulo at napagbubuhatan ng kamay. Lalo na kung ang nagawa kong pagkakamali ay may kinalaman sa mga alaga niyang manok. May pamahiin kasi siya na bawal magwalis kapag magsasabong siya. Malas daw kasi yon kaya kahit na hindi ako naniniwala doon, ay sumusunod na lamang ako kesa maggalit pa siya sa akin. Buti pa nga yung mga manok niya dahil alagang-alaga niyang mga yon. Hindi nalilipasan ng gutom at kumpleto pa sa mga vitamins. Samantalang ako kung hindi para raket ay hindi magkakaroon ng sariling pera na pambili ko ng mga personal na gamit at gamot tuwing nagkakasakit ako. Naisip ko nga na kung si Rene siguro ang nakatuluyan ko ay hindi magiging ganon kamiserable ang buhay ko, Papa Dudut. High school sweetheart ko kasi si Rene, hindi rin nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Kaya kahit nagsasama na kami ni Isidro ay sinasamantala ko yung konting oras na nagkakausap kami. Naghiwalay kami noon dahil sa tatay ko na tutol sa relasyon naming dalawa. Isa si Rene sa mga nagpapautang sa lugar namin at nagpapahulugan ng mga gamit sa bahay tapos araw-araw namang nangongolekta ng bayan. Namana niya yung ganong negosyo sa tiyuhin niyang kumupkop sa kanya. Naiwan naman sa Catanduanes sa mga magulang niya at nagpapadala na lamang siya ng pera. Nang makapag-asawa ang tiyuhin niya ay bumukod na sila ng asawa niya ng bahay kaya mag-isa na lamang si Rene. Ibinigay na rin kasi sa kanya ng tiyuhin niya yung bahay na yon. Dahil gusto ko rin kumita ng sariling pera ay sinasamantala ko ang pagkakataon para makapagtinda ng atsara na ako mismo ang gumagawa kapag wala si Isidro. Mahilig din kasi akong magtanim-tanim kaya napapakinabangan ko ang bunga ng mga papaya ko. Madalas ay wala si Isidro lalo na tuwing may sabong. Ginagamit ko naman ang perang naipon ko mula sa mga sukli pag pinapamalengke niya ako. Natuwa naman ako kasi marami na rin akong naging suki sa pagtitinda. Iniisip ko noon na kapag nakaipon ako ng malaking pera ay magagawa ko ring lumayo kay Isidro, Papa Dudut.
Buti naman napadaan ka rito. Bibili kasi ulit ako na atsara mo eh. Talaga? Uy, o nga pala, baka gusto mo rin ng chicharon. Nagdagdag kasi ako ng paninda para madagdagan yung kikitain ko. Nakakapagod din kaya maglibot ito sa barangay natin. Sige, bigyan mo ako ng 5 chicharon tapos 2 atsara. Teka, hindi ka ba nabibigatan dyan sa mga dala mo? Dami rin yan ha. Tsaka mukhang bibigay na rin yan bayong na pinaglalagyan mo. Kala mo lang yun. Matibay tong bayong ko, no? Tsaka walang mabigat kapag negosyo yung pinag-uusapan. Pero teka, kabibili mo lang ng 3 garapon ng atsara nung isang araw ah. Inuulam mo ba yun? Grabe naman to. Parang ayaw mo na ako pagbentaan ah. Hindi naman sa ganon. Nagtataka lang ako kasi 3 na nga yung binili mo nung isang araw tapos nung isang linggo lang may 5 ka pang in-order. Huwag mo sabihing binibenta mo rin yun tapos sinutubuan mo ha? Uy, hindi no. Natitikim ko rin kasi sa mga kakilala ko yung atsara mo. Nagustuhan nila kaya binigyan ko silang lahat. Yung bibiliin ko sa'yo ngayon para sa akin na talaga. Oo na nga lang. Oh, ito. Ayos din tong packaging ng atsara mo, no? Buti hindi babasaging garapon yung ginamit mo. Pag kasi nabitawan mo yung bayong na dala mo, nako, wala ka ng pakikinabangan. Naisip ko na rin yan kaya plastic na garapon ang ginagamit ko. May nakukuhaan din kasi ako ng mure. Buti naman kung ganun. Nga pala, hanggang anong oras ka pa ba magtitinda? Tindi ng init oh. Oo nga mainit ngayon. Pero uuwi na rin naman ako maya-maya. Kailangan ko kasi makabalik kagad sa bahay. Mahirap na. Ay, susubukan ko lang na ibenta pa tong mga chicharon. Kapag may natira, di ihahabilin ko na muna sa bahay ng kaibigan ko para hindi makita ni Isidro. Ibang klase rin talaga si Mang Isidro eh. Hindi siguro masarap ulam ng nanay niya nung ipinagbubuntis pa lang siya. Parang pinaglihi sa sama ng loob eh. Sira! Pero ewan ko ba? Parang nasa lahi na nila yung ganun. Kita mo naman yung mga kapitbahay namin na kamag-anak niya, di ba? Walang pakialam kahit binubugbog na ako sa harapan nila. Tama nga lang daw sa akin yun eh. Ay, hindi ko rin naman maintindihan kung bakit nagtitiis ka pa sa kanya. Kung tutuusin, pwede mo na siyang layasan kahit anong oras mo gusto. Hindi naman kayo kasal. Hindi pwede. Malalagot ako sa tatay ko, no? Alam mo naman na sanggang dikit sila ni Isidro. Ano namang laban ko sa kanilang dalawa, di ba? Kung yung utang na loob ng tatay mo yung inaalala mo, bayad na yun sa tagal mo na sa poder ni Mang Isidro. Kaya huwag ka na magpapadala sa mga panunumbat na matandang hukluban na yon. Matandang hukluban talaga ha? O huwag mo sabihin ipagtatanggol mo yung amoy lupa na yun sa panlalait ko. Hoy, bakit ko naman ipagtatanggol yon? Sus, kahit nga kulamin mo pa siya, hindi kita pipigilan ano? Sa totoo lang, napakaswerte niya. Kasi magandang lalaki lang ako pero di ako mangkukulam. Alam mo, puro ka talaga kalokohan. Ay, siya nga pala, pwede bang makiinom naman? Kanina pa kasi ako nauuhaw eh. Sus, yun lang pala eh. Kahit nga makikain ka pa, okay na okay lang. Ipagluluto pa kita. Oy, hindi na no, nakakahiya. Tubig lang ang kailangan ko. Okay, sige. Pero alam mo, pwede mo rin naman akong kailanganin kung gusto mo. Ah! Joke lang. Tara, pasok ka na sa loob. Papadudot pagpasok ko sa bahay ni Rene ay hindi ko inaasahan noon yung makikita ko sa kusina niya. Nakita ko roon ang mahigit 10 garapon ng atsara na mukhang naipon na sa kakabili niya sa akin. Nalungkot ako dahil iniisip ko na kinakaawaan niya lamang ako kaya siya bumibili ng mga paninda ko. At hindi totoo na nagustuhan niya at ng mga kakilala niya. Sinabi ni Rene na ginawa niya lamang yon dahil ayaw niyang mahirapan ako sa pagtitinda. Pero ang hindi ko inaasahan ay yung pag-amin niya na mahal pa rin niya ako, Papa Dudut. Hindi agad ako nakapagsalita at nang matauhan ako ay nilinaw ko sa kanya na kailangan na naming kalimutan kung ano man ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Gulo lamang kasi ang idudulot noon para sa amin. Tungkol naman sa mga binili niyang atsara ay hindi na ako naggalit pa sa kanya dahil alam ko naman na gusto niya lamang akong tulungan. Pero sinabi ko rin na hindi na yon dapat maulit pa. At kailangan ko na rin siyang iwasan para sa ikakatahimik ng buhay naming dalawa.
Pero hindi ako tumigil sa pagtitinda pero iniwasan ko na noon ang mapadaan sa bahay ni Rene para wala nang dahilan na mag-usap pa kami. Sa katagalan kahit na anong iwas ang gawin ko noon ay pilit pa rin talaga kaming pinaglalapit ng tadhana sa isa't isa. May pagkakataon kasi na inabutan ako ng ulam sa pagtitinda malapit sa bahay niya. Hindi na ako tumanggi nang alokin niya ako na sumilong muna. Dahil doon ay nagkaroon din kami ng pagkakataon para muling makapag-usap, Papa Dudut. Hindi namin binuksan ang usapan tungkol sa nararamdaman namin sa isa't isa pero nag-alok siya ng tulong sa akin. Para daw hindi na ako noon mahirapan sa pagtitinda ay siya na mismo ang mag-aalok ng ginagawa kong atsara sa mga taga roon sa amin. Sa ganong paraan ay hindi ko na kailangang mawala ng matagal sa bahay at hindi na rin ako masyadong mapapagod sa paglalakad. Sa madaling salita ay parang naging mag-partner kami ni Rene sa negosyo. Ang akala ko noon ay magiging maayos ang lahat dahil maganda naman ang resulta ng pagtutulungan naming dalawa. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil mukhang iba ang nangyari pagkatapos ng lahat ng yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, may isang gabi na nakaranas muli ako ng pambubugbog ni Isidro. Nalaman niya kasi yung tungkol sa pagtitinda ko at pinaamin niya ako kung saan galing ang pinangpuhunan ko doon. Nagsinungaling ako at sinabing inutang ko yon pero hindi siya naniwala at paulit-ulit akong sinaktan. Pero sa pagkakataon na yon ay mas malala pa ang ginawa niya. Nagtamo ako ng mga sugat at halos mawala na rin ang malay nang tumama ang ulo ko sa haligi ng bahay niya. Dahil hindi ko na nakayanan pa ang ginagawa ni Isidro sa akin ay pansamantala akong umalis sa bahay niya at nakituloy sa bahay ng kaibigan ko. Nakarating naman kay Rene ang nangyari kaya pinuntahan niya ako at inalok ng tulong. Nung una, Papa Dudut, ay nag-alangan akong tanggapin ang alok niya na kumuha ng paupahan na titirhan ko. Pwede naman daw ako sa bahay niya pero alam niya na madali akong matutunton doon ni Isidro. Sigurado rin na hindi siya titigilan ni Isidro kapag nalaman itong tinutulungan niya ako. Kaya naman pinag-isipan ko talaga yon ng mabuti. Nakibalita na lamang muna ako sa kaibigan ko at doon ko nalaman na hinahana pa rin ako ni Isidro. Yun din ang naging dahilan kaya nabuo ang desisyon ko na pumayag na sa alok ni Rene. Pero kung kailan handa na ako ay saka naman dumating ang panibago na namang problema, Papa Dudut. Laida! Alam kong nandiyan ka sa loob! Si Isidro yun Lumabas ka dyan! Paano niya nalaman na nandito ako? Lalabas ka ba dyan o gigibahin ko itong pinto? Huwag mo ako subukan, buwisit ka! Bahala na. Bakit ang tagal mo akong pagbuksan, ha? Isidro, huwag ka namang mag-iskandalo dito. Nakakahiya sa mga kapitbahay ng kaibigan ko. Wala akong pakialam. Buwisit kang babae ka. Dito ka ba talaga nagtago, ha? Bumalik ka na sa bahay! Hindi! Ayoko na! Hindi ako aalis dito at mas lalong hindi ako sasama sa iyo pabalik sa impyernong bahay na yon! Kapal na mukha mo magmatigas! Bakit? May pagmamalaki ka na ba? Palamunin ka lang naman! Hindi ako palamunin gaya ng iniisip mo! Kaya kong buhayin ang sarili ko ng mag-isa! Napakayabang mo talagang babae ka! Baka nakakalimutan mo na malaki ang utang na loob sa akin ng tatay mo! Yan lang ba ang palagi mong isusumbat? Pwes, para sabihin ko sa'yo, sa pangaalipin mo sa akin at sa pagtrato mo sa akin na parang hayop, bayad na yung utang na loob ng tatay ko sa'yo! Baka nga sobra pa! Kung hindi ka sasama, pwes, kakalad ka rin na lang kita! Hali ka! Matigas ka, ha? Iwan mo yung braso ko! Ano ba? Hali ka na sabi! Hindi ako sasama sa'yo! Laida! Rene! Tulungan mo ako! Mang Isidro! Bitawan niyo si Laida! Hoy! Huwag kang makailam dito! Asawa ko siya, kaya isasama ko sa pawi kung gugustuhin ko!
Asawa? Eh, hindi pa naman kayo kasal ah. Tsaka kung asawa turing mo sa kanya, hindi mo siya aalilain. Hindi mo rin siya sasaktan na parang hayop. Binalaan na kita, bata! Huwag kang makialam dito kung ayaw mo makatikim sa akin! Hindi ako natatakot sa'yo. Kung di mo bibitawan si Laida, tatawag ako ng pulis. Ipadadamput kita. Lakas din naman ang loob mo, no? Gusto mo rin ba masaktan? Isidro, wag! Huwag mo sasaktan si Rene! Alalang-alala ka talaga sa lalaking yan? Bakit? Ngayon na ba? Bakit pa nga ba ako nagtatanong? Halata na kayong dalawa! Hayaan mo na ako, Isidro. Parang awa mo na. Ayoko nang bumalik sa bahay mo. Hindi rin ako papayag na kunin ka pa ng matandang yan, Laida. Sigurado ako na bubugbugin ka lang ulit yan pagdating mo sa bahay niya. At sa tingin mo may magagawa ka? Oo, meron akong magagawa. Alam ko na malakas lang loob mo na saktan si Laida kasi walang tumutulong sa kanya dun sa teritoryo mo. Alam ko rin na lagi mong ginagamit yung utang na loob ng pamilya niya para hawakan mo siya sa leeg. Pero lilinawin ko lang sa'yo, hindi mo siya pagmamayari, Mang Isidro! Papa Dudut, hindi umubra ang mga pananakot namin kay Isidro. Tagumpay pa rin niya akong naisama pauwi ng araw na yon. At gaya nga ng inaasahan ko ay mas lalong naging impyerno ang buhay ko sa kanya. Gustong gusto ko na sanang tumakas noon pero nagbanta si Isidro na sasaktan niya pati ang pamilya ko kapag hindi ako sumama sa kanya. Bukod nga sa pananakit niya sa akin ay napapadalas na rin noon ang pag-inom niya sa bahay niya kasama ang mga kaibigan niyang sabongero. At tuwing umaalis naman siya, kinakandado niya ang bahay para hindi ako makalabas. Sakali man na tangkain ko noong tumakas, nakabantay naman ang mga kamag-anak niya na ilang hakbang lang ang layo ng mga bahay sa amin. Para kung isang preso na mga sandaling yon, Papa Dudut. Pero buti pa nga sa kulungan dahil nakakakain pa ang mga preso. Samantalang ako ay pinagtsatsagaan ko na lamang ang mga tira-tira ni Isidro para mabawasan ang gutom ko kahit napapaano. May isang pagkakataon pa na muntik na akong pagsamantalahan ng kumpare niyang kainuman sa bahay. Lasing na lasing siya noon at wala nang alam sa nangyayari. Mabuti na lamang at nagawa ko pang depensahan ang sarili ko ng gabing yon. Pero kahit nakaligtas ako noon ay natakot na rin ako sa kaligtasan ko kung magtatagal pa ako sa bahay ni Isidro. At para matakasan ang kalupitan niya at ang tuluyang pagkasira ng buhay ko, gumawa na ako ng paraan na makahingi ng tulong kay Rene. Kahit natatakot ako na madamay siya sa problema ko, ay nagbabaka sakali pa rin ako, Papa Dudut. Rene, sigurado ka ba na hindi na tayo masusundan ni Isidro? Hindi yan. Huwag ka na masyado mag-alala. Hindi niya na tayo mahahabol. Ang layo na nitong bus mula sa atin. At kung balak niya na sundan tayo, di naman niya alam kung saan tayo papunta. Pero paano kung guluhin naman niya yung tito mong naiwan dun sa lugar natin? Nako, huwag na huwag siya magkakamali sa tito ko. Di siya sasantuin nun. Sana nga hindi na lang siya manggulo. Ay, nag-aalala na nga rin ako para sa kaligtasan ng pamilya ko eh. Sigurado ako na sila yung unang-unang pupuntahan ni Isidro kapag nalaman niyang wala na ako sa bahay niya. Huwag ka na masyado mag-isip. Ibiniling ko na sila sa tito ko. Sinabi ko na kung pwede, bisitahin niya sila paminsan-minsan. Pero sigurado naman ako na walang masamang gagawin sa kanila si Isidro. Hanggang pagbabanta lang naman yun eh. Ewan ko ba? Masyado na talaga akong natakot sa kanya. Sa dami ng pasa at sugat na nakuha ko sa pambubugbog niya, mahirap na para sa akin nakalimutan yun. Sabihan mo lang ako kung gusto mo siyang kasuhan ha. Kayang-kaya kitang tulungan. Tsaka malakas ang laban mo. Tingnan mo nga oh. Sariwa pa yung mga sugat mo. Hindi na rin eh. Hindi na ako magkakaso. Gusto ko na lang talaga na makalayo sa kanya. Ay, gusto ko na ng tahimik na buhay. Hayaan mo. Sisikapin ko na maibigay yun sa'yo.
Alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Hindi ko na tuloy alam kung paano ako makakabawi sa lahat ng naitulong mo sa akin. Tsaka malaki na rin yung gulo na binigay ko sa'yo. Anong bawi-bawi sinasabi mo dyan? Di mo kailangan bumawi. Yung kasama pa lang kita ngayon, okay na ako. Ay, kung alam mo lang kung gaano ko nakatagal gustong gawin to. Nung nakita ko pa lang kung paano ka sinasaktan ni Mang Isidro, sinabi ko na talaga sa sarili ko, pag nagkaroon ako ng pagkakataon, ilalayo kita sa lugar natin. At ngayon, hindi ko ahayaan na makuha ka pa niya sa akin. Kung ikaw siguro yung nakasama ko, marami na akong nagawa para sa sarili ko at sa pamilya ko. Para kasi akong preso na hawak ni Isidro sa leeg kaya wala akong kalayaan na gawin yung mga bagay na gusto kong gawin. Kinulong niya ako sa pagsisilbi sa kanya. Ikaw naman kasi, kung ipinaglaban mo lang sana yung sarili mo, di ka na mahihirapan pa. Masyado ka kasi nagpapakabayani dahil lang sa utang na loob ng tatay mo. Nagpapakatatag lang talaga ako noon kasi ayoko pang mamatay. Kaya ko pa sanang magtiis pero muntik na akong pagsamantalahan ng kainuman ni Isidro eh. Natakot na ako ng husto. Kahit kasi matagal na kaming nagsasama. Pilit kong iniingatan yung sarili ko. Bale, ibig sabihin, hindi ka nagalaw ni Mang Isidro kahit isang beses? Oo, hindi ko hinayaang mangyari yon. Nagkaroon kasi kami ng kasunduan. Hinayaan ko siya na makipagsiping sa kung sino-sinong babae na gusto niya. Minsan nga, sinasama pa niya sa bahay niya at doon sila mismo gumagawa ng kababalagan sa kwarto niya. Pero wala namang kaso sa akin yun. Basta wag niya akong gagalawin. Kung ganun, mula nung magsama kayo, hindi kayo nagtabi matulog? Hindi. Nangako kasi ako sa sarili ko na ibibigay ko lang yung una't huling karanasan ko sa taong gusto kong makasama habang buhay. Swerte ko naman pala kung ganun. Papadudot ng tuluyan na kaming makalayo ni Rene ay sakalang ako nabunutan ng tinik sa dibdib. Para ako nakawala sa hawla na naging kulungan ko sa loob ng ilang taon dahil sa utang na loob na kailangan kong pagbayaran. Ibinigay ko na ang buong tiwala ko kay Rene Papadudot. Sumama ko sa kanya sa pag-uwi niya sa Catanduanes. Nandun kasi ang pamilya niya at ilang mga kamag-anak. At nang makarating kami roon, saka ko lang napagtanto kung gaano kasaya ang buhay na meron siya kasama ang pamilya niya. Doon ako tumuloy sa bahay ng mga magulang ni Rene at siya raw ang nagpagawa noon para sa mga magulang niya. Gustuhin man niyang bumukod kami ay masyado siyang na-miss ng pamilya niya kaya wala na kaming nagawa kundi pagbigyan ng mga ito. Naging masaya naman ang pagsasama namin. Tinuruan niya ako kung paano magsimula ng isang maliit na negosyo tulad ng ginagawa niya na nagpapahulugan ng mga alahas, appliances at kung ano-ano pa. Nang tumagal pa ay naisipan ko ring ituloy ang nasimulang kong pagnenegosyo noong nasa Masbate pa ako, ang paggawa ng atsara. Tutol sa sinimulang kong negosyo ang ibang kamag-anak ni Rene, hindi naman daw kasi sigurado kung kikita ako roon ng malaki. Hindi tulad ng pagpapahulugan ko ng mga alahas at appliances noong una. Pero hindi ako nakinig sa kanila at tinuloy ko yon. Kahit iilan pa lamang yung umu-order sa akin ng atsara, Papadudot. Ang naisip ko noon ay gusto ko ang ginagawa ko at gagawin ko yon dahil masaya ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, akala ko noon ay magpapatuloy na ang tahimik kong buhay. Pero muling nagulo yon nang hindi ko akalaing masusundan ako ng tatay ko. Sa pilitan daw nitong hiningi sa tiyuhin ni Rene ang address namin, kaya kami natunton. Pinipilit niya akong bumalik kay Isidro pero mula nang piliin kong sumama kay Rene, ay buo na ang desisyon ko na lumayo na at isipin din ang para sa sarili ko. Kaya kahit na anong pakiusap ng tatay ko ay nagmatigas ako at pinaglaban ang kalayaan na ipinagdamot nila noon sa akin. Pilit kong ipinaintindi sa kanya kung gaano katindi yung hirap
na dinanas ko sa poder ng kumpare niya na akala niya'y maayos ang trato sa akin. Hindi ko alam kung totoo nga ba yung walang alam ang tatay ko sa mga nangyayari o nagbubulag-bulagan lamang siya noon dahil malapit sila ni Isidro sa isa't isa. Kinausap din ni Rene ng masinsina ng tatay ko at sinabihan niya kasi ako na ipagpaubaya ko na sa kanya ang bagay na yon. Lalo na't tsuhin naman niya ang dahilan kung bakit kami natuntun doon. Hindi ko alam kung anong pinag-usapan nila o kung may napagkasunduan sila dahil matapos yon ay hindi na ako pinilit pa ng tatay ko na sumama para bumalik kay Isidro. Basta na lamang itong umalis at hindi na nag-abala pang magpaalam sa akin. Sinubukan ko namang tanungin si Rene tungkol doon pero mukhang ayaw niya talagang ipaalam yung pinag-usapan nila. Lagi kasi niyang iniiba ang usapan tuwing nagtatanong ako. Kaya naman mas lalo ko siyang hindi tinigilan sa pag-uusisa tungkol doon, Papa Dudut. Mahal, ano ba talagang sinabi mo kay tatay kahapon? Bakit ganun mo na lang siya kabilis na papayag na hindi na ako isama pabalik sa Masbate? Kilala ko siya. Kung gaano katigas yung ulo niya, ganun din katigas ang puso niya. Hindi siya makikinig sa akin kahit na magmakaawa ako at lumuha pa ng dugo. Hayaan mo na yun. Sa amin na lang yun ang tatay mo, mahal. Basta ang mahalaga, okay ka na, di ba? O kumusta nga pala yung negosyo mo? Ay, ayun, matumal pa rin ang benta. Yung iba kasi hindi naman daw kumakain ng atsara. Hindi ko tuloy alam kung tama ba na sinimulan ko pa yun. Nagsisimula ka pa lang naman kasi kaya normal lang yung ganyan. Papatok din yan pag tumagal-tagal. Lalo na kung marami nang nakatikim ng atsara mo. Hindi lang kasi talaga yun ang problema ko, mahal. Ay, hayaan na nga natin yun. Baka masyado lang talaga akong nagpapakasensitibo. Sa lalim ng buntong hininga mo po, pwede ba namang hayaan na lang natin yun? Tungkol kasi sa ibang kamag-anak mo. Bakit? May nasasabi ba silang di maganda sa'yo? Bali kasi, kinokontra nila yung pagninegosyo ko eh. Nauna raw kasi yung pinsan mo sa paggawa ng atsara. Nakigaya lang naman daw ako. Sus, hayaan mo sila. Ganyan talaga sa negosyo, hindi mawawala yung kompetensya. Sabihin mo, pasarapan na lang kayo ng atsara. Ayos ba? Ikaw talaga? Kala ko pa naman napakaseryoso mo kanina. Sa'yo lang naman ako seryoso eh. Alam mo ikaw, ang baduy ng mga banat mo. Bakit? Ipagpapalit mo na ba ako sa iba kung baduy ako? O sino bang may sabi? Swerte ko kaya sa'yo. Ikaw lang naman yung minalas sa akin eh. Oo, ayan ka na naman. Narinig ko kasi yung tsismisa ng mga pinsan mo. Hindi ka man lang daw pumili ng maayos-ayos na babae. Nalaman ko rin na sinisiraan nila sa iba yung paninda ko. Sabi nila, hindi raw malinis yung pagkakagawa ko ng atsara. Kaya ayun, hindi na umulit yung mga bumibili sa akin. Tapos yung tiyahin mo naman, narinig ko yung sinabi ng nanay mo nung isang araw. Kala niya siguro hindi pa ako nakakauwi, kaya kampanting nagkwento. Anong sabi niya? Sabi niya, bayarang babae daw siguro ako at nahawahan kita ng sakit. Tapos nagpagamot ka kaya matagal kang nawala. Ano? Sinabi niya yon? Di ko lang sa pinautang, nagkasakit na ako. Yung tsahin ko talaga na yun, oh. Pero seryoso, hindi ka ba nagsisisi na binalikan mo ko? Kasi may pagkakataon ka pa naman na makakilala ng mas maayos na babae. Maayos ka naman ah. At hindi ako magsisisi na binawi kita kay Mang Isidro. Ay, salamat talaga ha. Salamat kasi hindi mo ako sinukuan kahit na madalas kitang ipagtabuyan noon. Wala yun. Tsaka wag mo na lang pakinggan yung mga kamag-anak namin na maiitim ang budhi. Puro inggit lang naman sa katawan yung lumalabas sa bibig nila eh. Wala naman silang ambag sa buhay natin. Kaya yung mga ganong klase ng tao, di na dapat pinag-aaksaya ng oras. Pero kung harap-harapan ka nilang sasabihan, di kita pipigilan kung ipagtatanggol mo sarili mo. Kahit pa kamag-anak mo sila? Kung kamag-anak yung turing nila sa akin,
hindi nila ako sisiraan ng ganun at itatrato ka nila ng maayos. Kasi kung talaga nagmamalasakit sila sa akin, tatanungin nila ako kung ano nangyari. Di ba? Hindi yung mag-iimbento agad sila ng kwento. Dinamay ka pa. Ay, kahit saan talaga. Hindi nawawala yung mga mapanirang tao. Tapos pag pinatulan naman, sila pa yung aastang biktima. Mahal, wag na natin sila pag-usapan. Hayaan mo na lang sila magkwento kay nanay. Di naman sila paniniwalaan nun. Ay, nga pala mahal. May gusto sana ako itanong sa'yo eh. Ano yun? Paano kung alokin kita ng kasal? Tatanggapin mo ba? Ha? Ha? Hotdog? Nakakainis ka naman eh. Seryoso ka ba talaga o ano? Paano kasi? Ang ganda-ganda nung pagkakatanong ko tapos isasagot mo sa akin. Ha? Bakit hindi na ba pwedeng magulat? Alam mo naman pala biro ko eh, di ba? Pero itong sasabihin ko, hindi to biro. Laida, gusto na kitang pakasalan. Papadudot na gulat man ako ay tinanggap ko pa rin ang alok na kasal ni Rene. Wala naman akong dahilan para tanggihan siya bukod sa pareho kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Ay sigurado na talaga ako sa kanya. Ipinakita rin naman ng mga magulang niya yung buong suporta nila sa aming dalawa. Habang abala kami sa preparasyon sa kasal ay doon ko na rin po nalaman ang dahilan kung bakit hindi na ako pinilit ni tatay na sumama pabalik sa Masbate. Binigyan daw ni Rene ng pera ang tatay ko at hindi naman daw kalakihan yon, pero nagkaroon sila ng kasunduan na hinding-hindi sasabihin kay Isidro kung nasaan kami at hindi na ako pipilitin pang umuwi sa probinsya namin. Nagalit ako sa pagbibigay niya ng pera sa tatay ko pero hindi ko rin naman pinalaki pa yung issue. Lalo na tapos na rin naman yon. Naging maayos ang pagsasama namin ni Rene gaya ng inaasahan ko habang papalapit yung kasal namin. Walang araw na hindi niya pinaparamdam kung gaano ako kahalaga sa buhay niya. Pero nung isang linggo na lamang ang hinihintay bago ang kasal, nangyari naman ang isang trahedya na bumago sa takbo ng buhay namin, Papa Dudut. Naaksidente si Rene habang naniningil ng mga pautang niya. At dahil po sa aksidenteng yon ay naputulan siya ng kaliwang binti. Naging mahirap para sa amin ang mga nangyari bukod kasi sa naranasang depression ni Rene ay naubos din ang mga naipon naming pera sa hospital bills at mga gamot niya. Gustuhin man naming magbayad ang salarin sa aksidenteng yon ay wala naman silang mapagkukunan ng pera. Dahil nga po sa mga nangyari, ang bahay na lamang na para sa mga magulang ni Rene ang natira sa mga naipundar niya. At habang nagpapagaling siya ay kinausap ko siya tungkol sa naiwan niyang mga pautang. Plano ko kasi noon na ako na lamang ang magpatuloy sa paniningil habang nagpapa-order din ng atsara. Alam ko kasi na mahihirapan na siya na gawin ang bagay na yon lalo na at nakadepende na siya sa wheelchair niya. Pero hindi ko naman nakalain na iba ang magiging reaksyon ni Rene, Papa Dudut. Ano ba yan niluluto mo? Tsaka bakit parang ang dami? Magbabaon kasi ako ng pagkain. Tapos dinamihan ko na rin para may ulam ka na mamayang tanghalian. May lakad ka pala? Saan naman punta mo? Pupuntahan ko yung mga nasa listahan ng pautang mo. Yun nga sana yung ipagpapaalam ko sa'yo. Ay, di mo na kailangan gawin yun. Ako nang bahala dun. Arkilain ko na lang yung tricycle ng pinsan ko para may magamit ako. Mahal, wag na. Dagdag gastos lang yun pag umarkila ka pa. Nagtitipid nga tayo, di ba? Ako na lang ang maniningil. Pwede ko naman na… Ano ba tingin mo sa akin? Inutil? Kasi nakasakay ako dito sa wheelchair na to? Kaya ko pang maningil. Hindi naman sa ganon, mahal. Bakit ba ganyan ang iniisip mo? Ayoko lang naman na mahirapan ka. Ikaw na nga gumagawa ng lahat ng mabibigat na gawain dito sa bahay. Pati ba naman yung simpleng paniningil ipapasa ko pa sa'yo?
Hindi naman problema sa akin yun eh. Isasabay ko lang naman yun sa pagpapa-order ko ng atsara. Naiintindihan ko naman na gusto mo lang akong tulungan. Pero sana, hayaan mo pa rin ako na makatulong sa'yo kahit sa simpleng paraan lang. Kasi sa ginagawa mo ngayon, pinaparamdam mo sa akin na wala na akong silbi. Wala naman akong intensyong iparamdam yan sa'yo. Gusto ko lang naman na bumilis yung paggaling mo. Gusto kong patunayan na hindi lang ako nandito tuwing masaya tayo at pag maayos yung buhay natin. Sanay ako sa hirap, alam mo yan. Hindi mo kasi naiintindihan kung ano yung nararamdaman ko. Manhid ba yung tingin mo sa akin? Hindi mo ba naisip na ako yung kauna-unahang makakaunawa sa kalagayan mo ngayon? Kasi buong buhay ko, iniisip ko na wala na akong silbi. Dinagdagan pa ng kaliwang mata ko na bulag na. Kaya nga hinayaan ko na lang na alilain ako ni Isidro, di ba? Pero nang dahil sa'yo, nakita ko yung halaga ko. Ayoko lang naman mawalan ng silbi. Baka kasi pagdating ng araw, magsawa ka na rin sa akin. Tapos iwan mo na ako. Hindi ko kaya yun, Laida. Bakit ko namang gagawin yun? Magiging asawa na kita. Alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Kaya wag mo nang isipin yon. Hindi pa katapusan ng lahat para sa'yo. Isang paa mo lang yung nawala. May isang paa ka pa, di ba? Kayang-kaya mo pang tumayo. At saka nandito ako para umalalay sa'yo. Hindi mo na kailangan magkulong sa mga negatibong iniisip mo. Pero ayoko magtagal ng ganito. Kung mapapagod ka sa paghahanap buhay, dapat ako rin. Dapat pareho tayong mapagod. Kaya pasensya ka na. Naiinis lang talaga ako sa sarili ko eh. Wala man lang ako magawa para matulungan ka sa gastusin ngayon dito sa bahay. Hindi ako nahihirapan. Kasi masaya ako sa ginagawa ko. Tsaka kilala mo naman ako. Sanay ako sa kahit na anong trabaho. Kulang na nga lang maging sabungero ko nun, di ba? Sana hindi dumating yung araw na mapagod ka sa akin, Laida. Hinding-hindi ako mapapagod sa'yo. Angako ko yan. Papadudot pumayag na rin noon si Rene na ako muna ang pumalit sa kanya. At sa kabila ng mga nangyari sa buhay namin ay natupad pa rin naman yung pangarap namin na ikasal sa simbahan. Hindi lang nasunod yung nauna naming plano pero naging masaya pa rin naman kahit simple lamang ang selebrasyon. Nang makarecover siya ay pinagpatuloy niya ang paghahanap buhay kahit isang paan na lamang ang nagagamit niya. Ipinagpatuloy ko rin ang pagtitinda ng atsara at para mas maraming makakilala sa produkto ko ay nagdadala ako noon ng sobra para ipa-free taste sa mga potensyal na customers ko. Nagsuggest din si Rene na magbenta na rin ako online. Ilang buwan lang mula noon ay dumami ang mga orders sa akin. Kaya kumuha na rin ako ng mga taong makakatulong sa pagtitinda. Sinimulan ko na rin po, Papa Dudut, ang paggawa ng chicharon na dati ay nire-resell ko lamang. Sa ngayon, Papa Dudut, bukod po sa Papaya Farm ay may sarili na rin po akong gawaan ng chicharon. Medyo maliit pa lamang yon pero doon ako kumukuha ng supply para sa munti kong negosyo. Dahil sa pagtutulungan namin ay naging maganda ang buhay naming mag-asawa. May sarili na kaming bahay ngayon at hindi magtatagal ay makakapagpundar na rin ang sariling sasakyan. Dumating na rin yung pinakamalaking blessing sa buhay namin dahil 3 buwan na akong buntis. Kaunting hintay na lamang at makikita na namin ang first baby namin ni Rene. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Sana po kahit papaano ay nakapagbigay ng inspirasyon ang kwento ko sa mga nakikinig sa inyo. Maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng mga nasa likod ng Barangay Love Stories. Lagi pa rin po kaming sosuporta sa inyo at makikinig sa mga kwento ninyong talaga namang kinakapulutan ng aral. God bless everyone at mabuhay ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso, Laida. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
97.1 for